Hindi ako ilaw, hindi na. Hindi na, maliwanag. Sige, buksan mo para maliwanag. Wala. Meron. Ayun, maliwanag oh. Ayan na oh, yung tiles. Pilortes. Ayan na, palabas na ng sala. Ayan, palabas na ng sala. So, kapiraso na lang dito. Galing sa loob ng kwarto nyo, sa master. Ayan. Ito yung kasama dun sa, video sa kuha sa birthday ni nanay. Ayan. Ito yung sobra. Yung kesame. Ayan. Ito yung kesame. Primer. Ayan, primer pa lang. First coat pa lang. Ayan. Kesame mo. Ayan. Puro puti na. Ayan, yung puti. Ayan. Flat wall. Tawagin. Ayan. Ayan si Armo sa taas. Ayan, lapitan natin para makita mo yung accessories sa loob. Ay, ito yung lababo. Ayan, may cabinet na yun, binatakan. Buksan natin. Ilaw. Ayan. Ayan, loob. Nakakabit na yung gripo. Ayan yung flooring. Walling. Kisame. Wala pang shower. Ayun, may abang na yan sa shower. Soap holder. Tissue holder. Ayan yung bowl. Nakakabit na. Ito yung lavatory. May gripo na. Ayan. Kompleto na. So, big water na lang ang wala. Ito yung sa, lagyanan ng mga shampoo. Walya. Doon tayo sa labas, doon sa harapan.